guys, no, dumating na, no. Virgin Olive. So dumating na yung ating ano, order. Yan guys. So what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Heyo guys, ayan, what's up guys, ayan, welcome back to my YouTube channel, alright, and this time ay ga-unboxing tayo, okay, so, ayan, tingnan natin kung ano ito, so, ayan guys, stay tuned lang kayo. So ayan guys, no, punta tayo sa labas, hintayin natin yung ating, tawag nito yung delivery, ayan, hintayin natin yung delivery natin, so, anytime darating yun. Yan nga guys, no, dumating na, no. Virgin Olive. So dumating na yung ating ano, order. Yan guys. Okay na ni. Thank you. So andito na nga guys. Dumating na yung order at medyo maliit siya. Kaya ito, hindi na natin patagalin. Buksan natin. So yun nga guys, no, na-receive na natin ang ating tawag nito ang ating package. Kaya na-receive na natin ang ating package. Kaya wag na natin patagalin. Wala nang paligoy-ligoy pa. Let's G! Buksan na natin to! So ito nga yung mga guys, no. Ito yung kararating lang natin ng package, no. Ito, tingnan natin kung ano ito. Right? Buksan na natin. Dapat kailangan tayo ng gunting. So yan. Ano na natin to. Yan, tingnan natin kung ano ito guys. So ito yung ano guys ha. So ito yung guys ha, bubuksan natin ito. So guguntingin natin to. Yan, guguntingin natin. Yan, buksan natin to guys. Tingnan natin kung ano itong laman na to. Uy, ito itatapon na natin. So, ito yung laman niya guys, ito yung laman. Meron pang karatula na P22. Ayan. Tingnan natin kung ano ito. Alright. Ayan, tanan! Ito yung laman niya guys, ito yung laman niya. Ito. Oh, meron tayong ganito guys, oh. So ano siya? Drone siya guys, drone. Oh, para saan ito? So ito, tingnan natin. So anong klaseng drone ito? Tingnan muna natin tong ano niya. So ayan, meron siyang mga manual. Okay, may manual siya. So ito, meron tayong ganito. Ano to? Hindi natin to alam ito masira. Dito. Ano to? So ito muna. Ganyan. So ganito muna. So una muna ito sa taas. Bago ito. So ito siya guys. Ayan. Mukhang maganda siya. So meron ganito. At syempre ito din yung remote nya. Okay. So meron siyang ganyan. Ayan. Practice lang tayo nito guys. Hindi pa natin alam pa paano paliparin to, pero testing lang tayo. Ayan. So ito yun. Ito yan guys. Ito yung remote nya. So may remote.
Okay. So, meron din siyang battery. Ayan, battery niya. So, meron din siyang battery. So, dalawa yung battery. Ayan yung ano niya. Ano rin, ganyan. So, dalawa yung battery extra kasi bumili na tayo ng extra. Mahirap na. Yan, ito yung laman pa niya. Meron pang ganito. So, may bag, may free bag dyan guys, may free bag. So, ito. Tingnan natin to. So, meron siyang cord. May pang charge siya. May charge siya. Tapos meron siyang ano, guard. Safety. Safety. So, 4 na piraso tong guard. Ganyan. Ayan, 4 na piraso. So, meron din extra propeller. Ito, yung para sa ikot-ikot niya, yung electric fan. Tawag dito guys, hindi ko alam kung anong tawag dito. Parang reserva just in case mabali or masira. Meron tayong spare parts. Spare. And of course, meron tayong libreng toothpick. Ayan, pagkatapos natin kumain, pwede itong gamitin pang toothpick. Ayan, screwdriver siya guys. So ito. So yan ang ating mga ayan. Yan siya guys. So hindi ko alam pa paano to. Ito dito, may battery na ba to? Tingnan natin kung may battery. Ito mayroon pa siyang battery dito oh. So another din to. So ito yung battery niya. Yan. So ito siya guys. Ito yung remote. So yan, tingnan na lang natin. So yun guys, no, yun yung ating unboxing ng drone, ang tawag dito. Tingnan natin kung ano yung drone na to. So ito yung guys yung S85 na drone. Ayan, S85. So tingnan natin to kung meron din siyang battery. Kailangan din natin ng battery. So dito dinalagyan yung battery. Ayan, dito yung battery. So 4 siya. Ayan. So ito guys. So ito siya lahat. So ayan guys. So yun lang at iti-test flight natin ito. So sa next video papakita natin kung paano siya papaliparin. Kahit hindi natin alam pero subukan natin. Hopefully na magets natin kung paano mag-pilot ng drone. Yan, testing tayo guys kasi mas maganda yung ma-experience natin, no? At syempre sa vlogging na tayo, so kailangan marunong tayo sa mga equipment or sa mga gadgets, di ba? Kasi saan pa naman tayo papunta. So yun. So again guys, I hope you like my unboxing video. So yan, till next time. Ayan, see you on my next video guys.